Takundalan. Mami gala pa kasi. Kaya rin yung biga. Kabit daro din yung kay. Yung bubong na. Tapos ng biga. Bubos mo na sa biga eh. Ano lang, konti na lang. Yung mga bakal oh. Ito na lahat. Kompleto na yan. Yero na lang kulang yan. Yero. Yero. Yero na lang kulang. Wala lahat ang motor din may kapatid. Pareho na pala yung motor din eh. Wala na. Yeah. Ilak na babo. Pintura kaya naman yan, babo. Pintura yan naman yan. Kailangan yung ginanalo black babo eh. Tingnan ko ulit eh. Dapat nilalabas kasi tingnan pa ka pintura. Alawi pang magkay Jeng. Pag lettering kining pinido na. Alam, Basilyae. Yan hindi kami. Ini isla dyan, sol niya man kini. Mangid. Oh. Yung baboy, di pa na paano yun. Matatapos na ngayong araw ito. Sige na.